Lihim na mayaman. Kabanata 380. Sa ilalim ng atensyon ng hindi mabilang na mga mata, isang itim na Bentley na may mababang profile ay mabagal na nagmamaneho patungo sa Ning Empire State Building. Isang hilera ng mga bodyguard na nakasuot ng formal na suit, na pinamumunuan ng ilang mas mataas na up ng Ning Clan, lumakad na parang mga bituin na nakapalibot sa buwan at magalang na tinanggap sila. Una, lumabas sa kotse ang isang matangkad na bodyguard na nakaitim na coat at binuksan ang pinto. Pagkatapos, lumabas sa kotse ang isang binata na nakaitim na sando. Dahil medyo malayo ang mga nanunood, at sa suporta ng mga bodyguard, ang nakikita lang nila ay ang figure ng misteryosong Grand Elder. Bagamat hindi nila makita ng malinaw ang mukha ng Great Elder, Malabo nilang makita sa outline na ang bagong padre de familia ng Ning family ay isang binata. Ito ba ang misteryosong great elder ng Ning family? Akala ko ay matanda na siya. Hindi ba siya masyadong bata? Ano ang background at background niya? Hindi ka panipaniwala. Hindi pa ako nakakita ng ganoon kalakas na binata sa Imperial City. Buntong hininga, sayang hindi ko nakita ng malinaw ang mukha niya kung hindi, hihingi sana ako ng pagkakataon para ipakilala ang anak ko. Isang ginang na nakasuot ng pambihirang pananamit ay pinuri. Stop daydreaming. Kulang ba ang ganyang big shot sa mga babae? Nagtanong na rin ako sa mga tao ng Ning Family. Napaka-misteryoso ng Great Elder ng Ning Family. Iilan lang ang high-ranking big shot sa Ning Family na qualified para makilala siya wala sa mga juniors ng Ning family ang kwalipikadong makipagkita sa kanya. Kung tutuusin, paano makakatagpo ng ganoon kalaki ang isang ordinaryong tao? Sa pagpasok ni Alexander Yang sa arena, nagsimulang mag-usap ang mga tao sa paligid. Puno ng gulat at gulat ang bawat mukha nila. Masyadong elegante ang figure na ito, masyadong bata, at nagbigay ng transcendental na aura. Sa gitna ng karamihan, gayon paman, ang isa sa kanila ay may pagtataka sa kanyang mukha. Nakatitig siya sa likuran ni Alexander yang mula sa malayo. Kuya Joe Dong, sok sok, dapat ganito ang buhay ng isang lalaki. I, e, anong tinitingin-tingin mo? Don't tell me kilala mo itong dakilang elder ng ning family? Tak ang tanong ng isang binata na may kakaibang ugali. Kapatid na Gong Sun, hindi ko nakita ng malinaw ang dakilang elder ng pamilya Ning, ngunit pakiramdam ko ay pamilyar na pamilyar ang kanyang likod. Sabi ni Jodong Dong na may pag-aalinlangan na ekspresyon, ang figurang ito ay medyo katulad ng nakilala ko sa East Sea Province. Isa siyang basura na gustong bugbugin siya. oh, ganoon ba? Nagtatakang tanong ng binata. Umiling si Jodong Dong at ngumiti. Mali yata ako. Ang lalaking tinutukoy ko ay ang sikat na basurahan na manugang mula sa East Sea Province. Dalubhasa siya sa pagkain ng malambot na pagkain. Haha, Kuya Joe, marunong ka talagang magbiro. na, Kuya Joe Dong. Wala akong maraming pagkakataon para dalhin ka sa mundo. Natatawang sabi ng binata. Tumango si Joe Dong. Itinanggi niya ang ideyang sumagi sa kanyang isipan dahil napaka-absurd. Ang likod ng mahusay na elder ng pamilya Ning ay nagpaalala sa kanya ng basurahan na manugang na si Alexander Yang ng pamilya Evans. Gayunpaman, hindi ito maaaring si Alexander Yang. Hindi siya maniniwala kahit nabugbugin siya hanggang mamatay. Paano ang isang mahihinang tulad ni Alexander Yang, na umaasa sa mga babae para kumita ng kanyang ikabubuhay, ay may ganoong nakakatakot na kapangyarihan? Ang walang kwentang Alexander yang na iyon ay kasinjiya ng isang daga. Ang walang kabuluhang iyon ay mamamatay. Kuling beses sa Chingyan City, siya ay binugbog ng isang bodyguard. Pagtalikod niya ay tumakbo siya palayo. Ngayon, hindi niya alam kung saan siya magtatago. Wala man lang siyang nakitang tao. Nang malapit na siya sa Gongson family sa Imperial City at bumalik sa East Sea Province, dapat niyang mahanap ang tanggang basurang iyon, Alexander Yang. Mapait na inisip ni Zhou Dong sa kanyang puso. Sinundan niya ang guwapong binata sa harapan at naglakad papunta sa malaking hall ng Ning Family Building. Tuldo, ang meeting hall ng Ning Family Building ay parang isang napakalaking sinaunang kanlurang palasyo. Umupo ang hindi mabilang na mga kilalang bisita at inilapag ang mahabang red carpet. Nagninangning ang mga mag-agarang ilaw sa chandelier sa buong lugar. Ito ay medyo kahanga-hanga. Matapos isama si Alexander yang sa bulwagan ng mga nakatataas sa pamilya Ning, dinala lang niya si Hades sa opisina ng CEO sa ikatlong palapag. Nandito si Alexander yang para tulungan si Ning K na pangasiwaan ang engranding seremonya ng Ning family. Nais niyang itatag ang posisyon ni Ning K sa marangal na bilog ng Imperial City at gawing komportable para sa kanyang mga inapo ang paghawak ng mga bagay hindi siya humakbang pasulong. Sa daan, walang pumapansin kay Alexander Yang. Akmang liliko na sila sa kanto at umakyat sa itaas, may ilang binata at babae na sumalubong sa kanila. Bigla silang napatigil at napatitig kay Alexander Yang. Bahagyang kumunat ang nuo ni Alexander Yang at sumulyap. Nalaman niyang medyo pamilyar ang ilang taong naglalakad. Tila sila ang nakababatang henerasyon ng East Sea Province at Joe Family sinusundan nila si Gang Sun sa oras na yon. Oh, hindi ba ito ang manugang ng Evans Family, Alexander Yang? Paano siya nakapasok dito? Sabi ni Joe Yuta na may mapaglarong ekspresyon. Tinitigan ni Joe Dong si Alexander Yang na may malamig na tingin. Pinagsalikop niya ang kanyang mga palad at gustong kumilos kung hindi dahil sa engranding seremonya ng Ning family, aakyat na sana siya at sinampal si Alexander Yang ng dalawang beses. Sa huling pagkakataong pumunta si Alexander Yang sa business meeting na pinangunahan ng Latin Group, pinatapon siya ng kanyang mga bodyguard at ang kanyang pinsan sa lugar. Gumawa siya ng isang malaking biro at nawala ang lahat ng kanyang mukha. Pagkabalik nila, agad na nagsumbong sina Joe Dong at Joe Dong sa matandang master ng Joe family. Pagkatapos, nagpadala sila ng grupo ng malupit na mandirigma mula sa pamilya Joe upang maghayganti kay Alexander Yang. Ngunit sa huli, biglang nawala si Alexander Yang sa Chingian City. Walang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Dahil dito, nagngangalit ang kanilang mga ngipin. Hanggang ngayon ay nagpipigil sila ng galit. Hindi nila inaasahan na makakaharap nila si Alexander Yang sa Imperial City sa pamamagitan ng koneksyon ng Gongsun Family at ang Yang Master ng Gongsun Family para lumahok sa Grand Ceremony ng Ning Family. Nais nilang palawaki ng kanilang network at magtatag ng mga koneksyon sa ilang mahalagang numero. Paano magiging kwalipikado ang isang basurang tulad ni Alexander Yang na pumasok sa isang malaking kaganapan? Ang pinuno ng grupo ay isang binata na nakadamit ng hindi pangkaraniwang damit. Tumingin siya kay Alexander Yang na may pag-aalinlangan at sinabing, Dong, Yutan. Anong problema? Magkaibigan ba kayong dalawa? Hindi natin siya kaibigan. This is trash son in law from the East Sea Province. Hindi ko alam kung paano siya nakalusot. Naiinis na sabi ni Joe Yutan. Kuya Gongsan, ito lang ang nabanggit ko sa iyo. Nakangiting sabi ni Joe Dong. Tiningnan ni Joe Yutan si Alexander Yang ng pag-alit at sinabing, Alexander Yang, isa kang walang kabuluhan na dalubhasa sa pagkain ng malambot na pagkain. Sa pagkakataong ito, nakapasok ka sa gusali ng Ning Family. Baka isa kang palaka na gustong kumain ng karne ng sisni at gustong akiti ng anak ng ilang mayamang pamilya. Ni hindi mo nga tinitingnan ang sarili mo sa salamin. Tingnan mo ang sarili mo. Habang nagsasalita siya, tumingin si Joe Yutan sa binata sa tabi niya at sinabing, By the way, Brother Zizu, last time na pumunta si Gongsun Kiyuyu sa East Sea Province, ang eldest Miss Gongsun Kiyuyu ay dumating sa East Sea Province. Ang walang hiyang bagay na ito ay nananatili sa kanya araw-araw at sinusubukang umakyat ng sanga. Ang problema, may asawa pa siya. Kuya Zizo, sa tingin mo ba napakaduwag at walang hiya ang ganitong klasing tao? Isang mahinang basura na manugang. Gusto pa niyang umakyat sa mataas na sangay ng Gongson family namin. Tumingin si Gongson Zizo kay Alexander yang na may pang-aalipusta. Sa tingin ko narinig ko na ito sa Gongson family. Totoo 'yon. Ang lakas ng loob mo. Naalala ni Gongson Zizo ang sinabi ni Joe Yutan. Narinig niya ang tungkol dito nung siya ay bumalik sa Gaoyang province noong nakaraan. May ganyan talaga, may isang basurang gustong umakyat sa mataas na posisyon ni Gang Sun Kiyu nang hindi alam ang pagkakaiba ng buhay at kamatayan. Parang si Alexander Yang. You shameless piece of trash. Bilang binibini ng Gang family, paano ka makakalapit sa kanya? Sa wainigang Son Zizu na may mabagsik na mukha, tinuro si Alexander Yang at pinagalitan. Abangan! Ang susunod na kabanata!